So, guten Morgen alle zusammen. Hier ist erst 7 Uhr morgens und dann ich laufe mal da hinten, was ich euch zeigen kann, wie die Leute auf der Provinz leben. Okay. Oh mein Gott, die Tante ist schon, der fährt schon Motorrad. Fährt schon Tricycle. Also, jetzt gehen wir mal gucken. Oh, die Sonne knallt. Oh nein. Die Häuser hier, ich wollte mal euch zeigen. Damals, das war ja auch nicht so. Jetzt sind schon alles Pass auch schon gebaut. Damals, da war nur Passhütte. Ja. Oh, die laufen ja schon Paaren mit sowas. Die Seniorin, wunderbar. Sehr schön. Aber was ist hier? Besonderes ist die ganzen Stromzähler. So sieht das. So sieht das aus. Nicht so wie in Deutschland. Ja, siehst du? Guck mal, die Tante, die macht schon schöne Leben. So sind die Leute auf den Philippinen. Die sind arm, aber sind fröhlich und zufrieden. Ja, nicht so wie die Europäer. Die haben schon alles und die sind auch noch nicht zufrieden. Na, Tante, kumusta? Oh, so sind die so fröhlich. Sie ist schon 83, ja. Und dann, siehst du, ist ja noch fit. Ja, sehr schön, ja. Aber die Sonne knallt. Sehr, sehr, sehr schöner Sonnenaufgang. Ja. So, si Ating Goreng. Ating Goreng. Good morning. Nasaan si Marlene? Yes. Ay, ikaw ba yun? Kasi, nag-insurance ka daw. Oh. Paano yung health insurance sa ano? Yung merong edad na, mga 70 plus. Yung health lang, yeah. Wala na, 70 plus. Bakit? Up to 60, ano lang, 5. 70. Yung health insurance lang? Talaga? Hindi na pwede na-accept yung may edad? Ganun lang, hanggang 70. Hindi na ako 70. Talaga? Okay. Sayang. Paano na yun pala? Basta ganun na lang. Wala nang ano. Pero bakit may nabasa ko na? Sa inyo, ganun. Oo, meron. Hanggang mamamatay ka na kung gusto pang insurance, pwede. May nabasa ko ano ba yung pangalan ng insurance na yun? Kaya lang, medyo nga mahal siya. Dahil nga pag may edad na, kasi no, masyado. Oy, ay. Kumusta na? Ilan? Bakit? Bali, ilang taon na ba ngayon? 80 na siya. 80. Malabi yung mata? Talaga? Hindi mo na ako nakikilala? Meron siyang dementia. Ay, nagkaroon dementia. Ay, yun lang mahirap. Ay, talaga. Ako kaya yung pinakamabait mo na pamangkin. Ay, hindi na. Sino ka man, hindi ko matandaan kasi natagal na hindi natin Basta pagkita. kayo yung Tiago yan. Last, ano? Kumaring pili mo. Kilala mo ba si Kumaring Piliza? Si Yes, Pile? eh. Oo, yung anak ni Pili na maganda. Ikaw? Oo, okay. Dahil nakilala ko. Sabi ko sa'yo, basta maganda lang. And, anong pangalan? Anong pangalan ko? Oh, huwag ka lang magkakamali na iba sasabihin mo. Anong pangalan ko? Uring. Ako. Ay, ikaw, alam ko si Ate Goring ka. Ano pangalan ko? Yung anak ni Pile. Oh, Nesida? ba hindi Pangit yun. Ha? Yun lang palang inaanak mo, kilala mo eh. Ako, ano pangalan ko? Ay, hindi ko na nga matandaan. Ay, nang hirap sa'yo eh. Hindi mo pala ako kilala eh. Ako yung si Zelda. Ay! Nagulat pa. Zelda, ba't ka payat naman? Walang makain eh. Kaya ba? Sexy nga eh. Ayokong mataba kasi baka hindi ako makapag-asawa. At yung insurance pala ganon. Dito, ewan ko sa inyo. Ibig mo sabihin kahit anong klaseng insurance. Tulong. Senior kid. Ilang taon na? 73 na eh. Okay.
Okay. Ang gusto lang naman niya i-insure kasi yung halimbawa pag na-hospital, yung ganun. Pero yung normal na ano lang. Age limit lang siya. Talaga? Si Zelda. Baka sa ibang company meron. Ayun nga, iba rin ako. Nakalimutan ko pangalan ng insurance na yun. Oh. Oo, yun nga. Oh, kaya kahit... Yung mga magulang ng mga kasama ko, nakukuhanin pa nila. Oo, yeah. Kaya lang, medyo pricey. Oo, medyo mahal siya. Oo, Kasi may edad na eh, meron na siyang may mga sakit-sakit na rin kasi. Sa bagay siya, wala naman siyang ano, wala naman kasi siyang maintenance. Ang gusto lang niya, halimbawa, na hospital, kung maoperahan, yun lang. Pero yung mga normal na check-up eh, pwede mo naman bayaran, hindi naman masyado mahal, ano. Ang mahal kasi yung pag na-hospital, ano. Oho. Kaya mo, Ah, kaya mo bumati. hindi na. Baka wala kang pamerienda sa akin. Nagugutom ako. Maganda muna ako. Oh, sige, thank you. Salamat sa info. Tsaka tuyo, ano. Oh, magbablog muna ako. So, inuwi ko, mahirap kasama yung pagka magbablog kaya. Thank you na. Thank you sa info. Saan ka pupunta na? Ibablog, pipicturean ko yung mga magagandang bahay dito. So, jetzt geht's weiter. Leider. Krankenversicherung ab der Philippinen, wenn schon so alt ist, es gibt nichts mehr. Guck mal, das Baum wäre sehr schön, ne? Oh. Aber, guck mal, Kokosnuss. Sehr schön. Aber es ist noch nicht viel, da ist ja noch Baby. Wow. Aber die Häuser hier ist wirklich sehr schön. Andere Teile ist schön, andere Teile ist nicht schön. Aber es ist normal. Oh, die Sonne. So, hört ihr das? The Eberkauf Brechen. Guck mal, das ist sehr schön. Kuya, pabili! Pabiling dalawa. Is kaupe is Brechen. Isa bunga. Yeah, dalawa lang. Das ist ein Philippinische Brechen. Yeah. Kuya, saan mo yung, ikaw ba gumagawa ng ano niya, yung pinaka-ano niya? O binibili mo ng tapos na ganun? Ah, okay. Pero yung ganyan, yung ganun, saan kinukuha, saan binibili? Ha? Kabiyaw. Ay, sa Kabiyaw. Gusto ko magawa ng ganyan. Gut. Er hat schon seine Backofen dabei. Das ist super, ne? Kostet. Kuya, magkano isa? 5 pesos? Oder? Magkano isa? 5? 10? Ah, ein Stück 5 pesos. Oh Gott, ne. Da ist gar nichts. 5 pesos. Aber thank you. Ist aber noch warm. Sehr schön. Thank you. So, es gehe mal vielleicht diese. Mal sehen, was hier gibt. Ja, so. Mal aber trotzdem. Ja, das ist halt schlimm, ne? Wenn da überall Müll da ist. Ja, aber mal sehen. Ich zeige euch mal hier Richtung. Boah, das ist Leben ab der Provinz, ne? Wie die Menschen wirklich leben. Ja. Hi! Good morning! Wow! Saan ka bumili ng gulay? Saan? Doon? Oh, okay. This is a pita melon, no? How much? 25 lang. Binibenta mo? Hindi, ito sa loob, meron nagtitinda. Ay, yung ampalaya? Binigay lang din, meron din. Ay, samahan mo ko. Halika. Okay. Ay, kaya lang wala akong dalang pera. O di, Kukunti lang yan. papuntahin mo doon mamaya. Ay, super. Scam it, ja.
Iske mit iya. Ano pangalan mo? Carmen. Si Carmen. Iske mit Carmen. Gimyo. Pamangkin ka. Genau, meine Anak ni Anita. ja, genau. Meine Nichte. Oh, Anak ni Anita ka mo. Pinsan si Mamang, di ba? ja, si Mama, ja, si Anita, ja. Guck mal, was für eine Gemüse gibt. Ja, weil ich kenne hier nicht aus. Ja. Ayan? Wow. Meron silang tanim? Hindi, oo, galing sa Tarlac. Ay, galing Tarlac. Galing sa kapatid ng asawa ko. Ay, ba? Asawa ko, pamangkin ni Nanang din. Yun palang nag-ano. Wow, tingnan mo. What is this? Kamote? Talbos. Wow, cool. Kumakain ka ba yan? Siyempre naman, yan gustong-gusto ko. Dihabi, gabi ako. Here, skip no, gemüse. Ay, ibig sabihin, saan ka ngayon nakatira? Doon sa kabila sa kalsada. Ay, okay. Wow, guck mal. Die Leute hier, sie haben so viele. Guck mal. Ang gabi, der ist Tapioca Ball Sensation. Hallo. Mal sehen. Saan ka kumuha ng malunggay? Hi. Good morning. Wow, guck mal, Aubergine. Wow. Ito na lang ang tanim? Ito na lang tinda niya? Ang palay, ayun. Asan? Patingin na ang palaya. Selda ba yung mama niyo to? Opo. Ay, Talaga ba? Opo. Ay, patingin. Kung nga, nakita niyo yung dala. Wow, ang dami ang palaya. Pita Milone. Kukumal siya. Merry Christmas. Tagal kong nakita kaya Ay, hindi ko na nga din natatandaan. Ano bang pangalan? Merry Christmas. Die Leute, morgen früh, die sind schon, erst hier ist so 7 Uhr, aber die sind schon alle wach und die verkaufen schon. Die arbeiten ja schon. Es kaufen mal Gemüse. Wow, sehr schön. Ja. Sehr gut. Guck mal, was macht sie denn? Was macht ihr denn da? Spielen. Guck mal, die Kinder, ne? Die spielen schon. Hi, sag hallo. Ja. No, sige na, tingnan, say hello. Ay, yung gusto ko yung ampalaya na ano. Oo, te. Tsaka yung ano, gusto ko maliit ng talong, maliliit lang. Malilit lang daw gusto. Magkano 1 kilo niya? Wala akong pera. Gagawin naman sila ron. Gagawin ka ba doon? O yung masarap yun na ano gigisan, no? Ate, meron akong dadalawa lang, tigis na kaya. Kung konti lang bili. Oy, masarap yung maliliit, di ba? Ay, ikaw na kayo mamili. Ako na daw mamili. Ante ka muna. Ikaw na mamili. Kano ba 1 kilo ng talong? Kaya Yeah? nga ng mura para mabili. So, ate, ipamigay. Gawa daw isang bata daw. Ipamigay mo yan. Ubus yan. Isa. Ja, die Tante verkauft Aubergine 1 Kilo, 50 pesos. Das ist noch nie mal 1 Euro. Es ist ungefähr 80 Cent, ne? Aber in Germany, der ist ganz teuer, ne? Ayun, namimili na siya. Yung maliit basta maliit. Yung maganda yung maliit. Iyan lumulus mo na kasi. Nakatong sa Tama na yan. Yan. Mayroon na yan. Baka mahigit pa yan 1 kilo. Tama na 1 kilo. Yan o. Ikaw nakakuha. Wala pa. So, Wala pa yan. Ilagyan mo pa nung ano na yun. Medyo malalaki na. Kasi Kaya, sandaan. wala na nagtitinda ng tinapay. 100 lang, pati pati ang palaya. Pero, bibili sana ka ng tinapay. Wala na, malis na yan. Okay. Bunda ba? So, jetzt habe ich eingekauft. 1 Kilo Aubergine und 1 Kilo Pita Melone für 100 Pesos. Ja, pas 1 Euro. 1 Euro 50. Wow, da kriegst du gar nichts in Germany. So, da ist eine Pumpe. Ja, sehr schön. Wunderschön. So. Lumundag na ng lumundag. Good morning. Ja, so viele Leute, schon morgen früh. Ja, die laufen schon überall. Wir gehen noch zum anderen Nachbar. Wir holen noch Malunggay, der ist sehr schön. Das sind so viele. Das ist sehr gesund. Alam mo ba na yan ang mahal doon? Kasi ano yan gamot Oo, gamot yan siya it's a medicine. Ibig mo sabihin, pwede natin kumuha ng ganyan lang basta? Ha? Baka
die Carmen, die macht einfach ab. ohne die Leute zu fragen, ob ihr darf, so ist das in der Provinz. So lebt man hier, einfach Gemüse von der Nachbar holen, ohne zu sagen. Guck mal, Carmen, hier, tingnan mo. Ganda. So ist das. Der ist sehr teuer in Germany. Ginagawan tiyan eh. Ako madalas na makain ito. Oo, yeah, kakain ka niya kasi ano yan. Napaka-healthy yan talaga. Sabaw na kinakain. Oh, bakit? Bakit? Ala. Och talaga, sie isst das gar nicht nur die Suppe, no? Aber der ist sehr, sehr gesund. Die gesundeste Gemüse. Ja, komm, vielen Dank. Hindi ka naman kakawak. Ja. So ist das. Ja, sehr schön. Es kann nichts mehr, es kann nichts mehr tragen, so viel. Wir haben so viel gekriegt. Ja. Isa pa, pwede din yung kaya lang, huwag mong ginagawa yan, ti. Mahal ng ti na yan, eh. So, gehen mal jetzt weiter. Mal sehen. Im Bürgermeister, der arbeitet trotzdem immer noch, ich weiß gar nicht, wie viel. Was will noch? Ano, gaano pa kaya karaming gusto? Mukhang nagtatrabaho pa, ano? So, wir gehen jetzt nach Hause. Die Sonne kommt jetzt raus. Ist so heiß. Ay. Nakuha na ba ako dyan? Aber siyempre, oh. Ayun. Kayang-kaya ka dyan. O, kaya lang, vlog, kailangan i-follow mo ako eh. Kung hindi mo ako papalo, Ay, ganun ba? hindi mo ito makikita sa television. Hi! Morning! Oh. Die haben jetzt schon gearbeitet. Bevor die Sonne aufgeht, die gehen schon raus und arbeiten. Jetzt sind die fertig, dann machen die Frühstück. So ist es. Okay. Aber siyempre, yun ang hinahanap ko eh. Besuche mal meine Onkel. War auch so lang in Dubai oder in Saudi-Arabia. Wow, guwapo pa rin, ano? Yeah, he's still pogi. Guwapo, yeah. Ano, kumusta na? Okay lang. Okay lang. Tingnan mo nga, pensyonado na kasi, ano? Paupo-upo na lang. Er is pensioner, yeah. Baka walang tinapay, eh. So, meine Onkel, no? Da ist auch, war auch so lang, bilang, gano'ng katagal ka doon? Sa Arab? Wow, guck mal, war 26 Jahre lang in Arabia. Er hat dort so lange gearbeitet, damit er seine ganze Familie und Kinder ernähren kann und in die Schule schicken kann. Oh, diba? So ist das. Pagkikis lang kitang kape. Hindi ako nagkakape. Mainit. Ayoko ng kape. Perahan mo na lang. Marami palang gulay. Saan ka ba bibili ng gulay?